friends! Welcome back to my channel. So ngayong araw, ang bida ay walang iba kundi ang leftover lechon belly. Usually, when we talk about lechon leftover, we automatically thought of lechon paksiw, lechon sisig, lechon kawali, and whatnot. But this recipe that I'm gonna make is something na hindi pa nagagawa o kung meron man, rarely siguro na hindi ko pa nakita, na ginagawa out of this lechon leftover before. Tara, samahan niyo ako at gagawa tayo ng leftover lechon belly estufado. Sabi nga nila, more is good, kaya dadagdagan ko na yung ipiprito na saging para habang nagluluto, kasama na yung pika-pika. Saya, di ba? At this point, golden brown na siya, so pwede na siyang hanguin. But since I like my banana a bit burnt, so konti pa. Ito naman ay preference ko lang since ako lang naman yung kakain. Pero kung may kasama kayong iba at gusto nila yung golden brown lang, pwede na yan. Mas masarap sa estufado pag sobrang lambot na yung laman, lalong-lalo na yung balat. Though, luto naman na talaga yung lechon, pero papakuluan pa natin ng mas matagal para mas lalo pang lumambot. Ang dami ng tubig na kakailanganin natin sa pagpapalambot is depende kung gaano siya katagal palambutin. So, we may need a cup or more water for this process. So, eto na ang ating leftover lechon belly estufado.
Thank you for watching. If you find this video helpful and interesting, please don't forget to like, share, subscribe, and hit the notification bell for future contents. Thank you for your time and God bless. Bye.